Hi guys! Welcome to my channel! Ngayong araw na ito, i-share ko sa inyo ang isang website na kung saan pwede kayong gumawa ng mga astig na intro para sa inyong YouTube video. At ituturo ko na rin po sa inyo kung paano makagawa nito. So, let's get started! Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it. Okay guys, open your Google browser, then type PANZOID. Search, then ito po yung kakalabasan niya. Open lang natin. So, ayun guys, nandito na tayo sa PANZOID.com. Ito yung mga design na pwede nyo pagpilian. Click nyo lang yung more creation. Ayan. Madami. Ayan. Okay guys, pili tayo ng isa. Ito, try natin. Click nyo lang yung napili nyong design. Then, open and clip maker. Ayan, try natin i-play yung napili natin. First, let me get lost, get faded, get high off the love I'm making. Kung nakikita niyo po, nakaslant yung image niya. Para pumunta dito sa harap, click niyo lang po itong parang mata na to. Ayan, nandito na siya sa harap. Dito guys, ang kagandahan dito kasi may music background na siya, tsaka may effect na din siya. Ayan, try natin ulit i-play. So, ayun. Itong eternal na to, papalitan natin to ng YouTube name natin. Edit lang natin. Click nyo yung cube object. Ayan. Tapos itong text, yung eternal, papalitan natin ng YouTube name natin. Okay, edit lang natin. Tapos, tap sa labas para pumasok yung pangalan natin. Ayan. Yan, yung tatlong yan. So, ayun. Okay, try na natin i-play. Ayun po, ganun lang siya kadali. Tapos, pag ida-download nyo na, ito lang, download. Tapos, ito, extreme quality. Pwede din po yan, kaso mabagal siyang i-download. Kaya dito na lang tayo sa good quality. Ayan, start video render. Okay, downloading na. Your video is being rendered. Please stay on this page to ensure your browser continues to process the video. Antayin lang natin matapos. Tapos, download your video. Ayan. Thank you for using PANZOID. Your download is starting. Ayun na siya. Open natin. First, let me get lost.